napunta sila sa Hawaii kasi naano nga sila, na-exile sila eh. Di ngayon, nung 87 nga, balikan natin yung story ko, 87 na destino ako sa Olongapo tapos after Olongapo nap nabalik, napunta ako sa Manila, tapos nung hinawakan ko nga yung 7-Eleven, inassign na nila sa akin yung distributorship. Kaya nabalik ako sa Cebu. Noong uh, nung time na yun yata, 2000, year 2000 yata ako na destino sa Cebu para hawakan ko yung distributor. Now, tapos after that, nung 2003 yata, 2002, 2001 or 2002. 2002, binalik uli nila ako sa sa Manila dahil pinahawakan naman nila sa akin yung distributor sa other side of uh, Metro Manila. Ngayon, the, that was 2002, no? So, nung 2003, 2003, hindi ko alam kung kailan napatalsik nila si Erap, eh. Basta nagalit ako. Sabi ko, kasi binoto ko rin si Erap. Sabi ko, walang ya itong mga taong ito. Kung sino yung ibuboto ko, pinapalis nila. Binoto ko si Marcos, pinatalsik nila. Binoto ko si Erap, pinatalsik nila. Sa parang nga ano, talagang nag-ano ako, parang nag-alboroto ako. Sabi ko, anong mangyayari sa akin? Binatang binata pa ako nung time na yon eh. Wala pa akong asawa. Eh, anong ilang taon na ako nun? mag 49 na yata ako eh. Kasi nawala talaga. Wala talaga. Kaya siguro umabot ako ng 49 years old bago ako napuntang Amerika. Dahil, hiwala ako makitang babae na katulad ni Imelda. Sabi ko, nako, total, total, nag enjoy naman ako sa pagkabinata ko. Kung hindi ko talaga makita yung mapangasawa ko, dahil wala akong makitang katulad ni Imelda, di okay lang. Tatanda akong binata. Nung 2003, nag-ano ako ng, ano, nag-file ako ng leave sa company dahil sabi ko, ah, bakasyon na ako ng Amerika. Di, sa madaling salita, umalis ako ng Pilipinas 2003 kasi nagalit na talaga ako sa sarili ko na, sabi ko, anong mangyayari sa, sa akin dito? Kung dito ako mag-asawa, eh, parang ang, ang dumi ng politika dito. Kung, kung ano yung, kung mayroong gustong ano, kung mayroong uh, uh, presidente na hindi nila magustuhan, ang ang dali nilang paalisin, ang dali nilang patalsikin. So, ang gulo ng politika. So kung dito ako mag-aasawa sa Pilipinas, anong buhay na ibibigay ko? Anong future na ibibigay ko sa pamilya ko? Kasi so, sabi ko, ah, hindi. Alis ako na Amerika. Magpahinga mo na ako doon ng ilang buwan. So madaling salita, pumunta ako sa Amerika 2003. di Sa Amerika kasi mayroon akong close friend doon na uh, parang kapatid ko na ang turing ko eh. Ngayon sabi ko sa sabi ng kap, ng na uh, kaibigan kong nasa Amerika na nakatira sa Oakland. Sabi niya, "Ming, bakit nagsasayang ka lang ng pera? Halos taon-taon nagpupunta ka rito sa Amerika, minsan pumupunta ka ng Canada." Sabi ko, "Bakit hindi ka na lang?" Sabi niya sa akin, "Bakit hindi ka na lang mag-aasawa dito? Total nandito na kami para magkalapit na tayo." Sabi ko, kung wala, wala, kasi ako talagang ano eh. Wala ako nakikitang babae na gusto kong pakasalan. Sabi niya, hindi, huwag ka mag-alala. dami naming kakilala. Maghahanap kami para sa'yo. So, sa madaling salita, naghanap talaga sila. Oh, mayroon silang pinakilala sa aking diborsyada na may anak. Hindi ko nagustuhan. Mayroon silang pinakilala sa akin na single mother. Pero may maliit na bata Parang kaanak lang yata sabi ko, sabi ko, hindi ko rin magusto Sabi ko, naku, uh, mahirap yan May batang maliit, alagaan mo pa yan Tapos Mayroong dalaga Maganda May dalaga, maganda Ang problema naman Hindi ko gusto yung attitude niya Parang maarte ba Ah, sabi ko, wala, wala eh, sabi ko, ah, wala akong nakikita ng ano eh. wala akong gustong pakasalan eh. Di nung nung ano na, yung kasi 2003, September 2003 ako dumating sa Amerika eh. So nung magdi-December na, ya, yeah, malapit na yata ang December noon eh. So <laughs> mayroon silang isang pinakilala sa akin na na ano na byuda. Sabi sa akin ng kaibigan ko, Ming, ito, biuda may tatlo ng anak na malalaki na. May mga sariling buhay na, may sariling pamilya na, may kanya-kanyang bahay na sila, lahat. Ito, stable namin, kasi siya nang mag-isa sa bahay. Yung bahay niya, anim na kwarto, sabi niya. Siya lang mag-isa. Ngayon, uh, baka magustuhan mo. Ano? Sabi ko, sige, pakilala. Pakilala niyo sa akin. Di, ngayon, pinakilala nga nila ako, ano, Di sabi ko, ano, maganda, may tsura. So, ngayon sabi nila, oh, nagustuhan mo pala, hindi eh, pakasalan mo na. Ha? Sabi ko, pakasalan? Ngayon lang kami nagkakakilala, pagkatapos pakasalan ko na. Niya, oh, dito may sa Amerika, baliwala yan. Kahit matanda ka, kahit bata ka, basta't nagkagustuhan kayo, ah, walang problema yon Ah, ganun ba? O, di gano'n. Sabi ko doon sa nakilala ko, sabi ko, ano, sa tingin mo, pwede tayong magpakasal? Sabi ko, <laughs> sabi niya, bakit hindi? Sabi ng babae. Sabi ng ano ko, di, sa manaling salita, nagpakasal kami. O, di, kasal na ako ngayon. Ngayon. Di, paano? Ito sabi ko, eh may trabaho pa ako sa Pilipinas. Ano kaya? Di, sabi ko, tawagan ko na lang yung boss ko sa, Pil sa Pilipinas. Di sabi ko, boss, paano ito? Nag-asawa na ako dito sa Amerika. Hindi na ako makabalik dyan. Sabi nung amo ko, hindi, balik ka. Huwag kang mag-resign. Bigyan pa kita ng tatlong uh, buwan para, maka para mag-stay ka dyan. Tapos after that, bumalik ka na dito sa Pilipinas. Sabi ko sa asawa ko, eh sabi ng amo ko, Ayaw, sabi sabi niya wag daw ako mag-resign ngayon binigyan pa niya ako ng extension 3 months na mag-stay dito sa Amerika bago ako bumalik sa Pilipinas ay sabi niya bakit ka pa babalik doon anong gagawin mo doon sabi <laughs> Abik, niya, mag-file ka ng ano, file ka na ng resignation padala mo Di, sa salita, sabi ko, sige, magpahal na lang ako ng resignation. Di, pinadala ko. Di, wala nang gagawa yung boss ko. Tinanggap niya. De, ngayon, sabi ko, okay siguro itong desisyon ko na magpakasal dito sa Amerika. Kasi, ang, ang ano ko kasi noon, sabi ko, kung gusto kong magstay talaga for good sa Amerika, magnegosyo na ako. Ayaw ko na yung empleyado pa rin ako na ako sa pagiging empleyado. Gusto ko maging negosyante ako. Nang sabi ko sa asawa ko na gusto ko magnegosyo. Ngayon na sabi niya, ayaw niya. Ako patay. Sabi ko, paano ito? Ayaw ko na nga magtrabaho ng pagiging empleyado. Eh, wala din naman akong choice kasi ayaw ko namang maging dependent sa kanya, no? Eh, siyempre lalaki ako. may May pride ako. Di sabi ko, hindi na, hindi bali na, maghanap na lang ako ng trabaho. So nagkataon naman, may, may kakilala ko sa Oakland na nagtatrabaho sa Marriott Hotel. So sabi niya, mayroon kami bakante dito uh, night auditor. Bagay na bagay sa Sabi ko, sige, tanggapin ko 'yan. Di natanggap nga ako, no. Ang problema, ang layo. Kasi bibiyahe pa ako ng San Francisco papuntang Oakland, dadaan ako ng Bay Bridge na paka-traffic. Tapos dadaan pa ako ng highway 880 napaka-traffic kasi dandoon yung Mario Turtle sa 880. So, sabi ko, nako ang, ang ano naman nito. Uh, parang ang lahat ng sweldo ko napupunta lang sa gasto sa gasolina, sa uh, maintenance, wala pa akong tulog. Sabi ko, ayoko na. Ayoko na dito sa trabaho na 'to. Nag-resign ako. Di ano gagawin ko ngayon? Di siyempre maghanap ako ng ibang trabaho. Nung, nung ano naman tamang tama naman na yung kaibigan ko nagtrabaho sa San Mateo County sa transit department sabi niya may pakanti kami dito bus driver nangangailangan kami mag-apply ka o di nag-apply nga ako so natanggap ako sa madaling salita di sabi ko ayaw ko ng ganyang malalaking uh, bus sabi ko kasi boring yan kasi uh, ang destination lang yan ay from point A to point B balik-balik buong maghapon na ah, ayoko nyan. walang kwenta yan gusto ko yung isa yung uh, para transit kasi yung para transit na nalaman ko na yung palang mga pinipick up nila inano nila yung uh, binib parang biniverify nila yung uh, background ng tao so in other words safe na safe yung mga pasahero mo hindi ka mag-aalanganin na may kasama kang hindi mo alam kung sino sila di ba di sabi ko doon gusto ko yon at saka ang kagandahan doon wala kang fixed route. So, kahit saan ka pupunta, eh gusto ko yun, sabi ko, kasi mahilig nga ako mag-travel-travel. So, sabi ko, yun doon, doon doon ako gusto. So, in-applyan ko, o din natanggap ako. So, nung nag-umpisa ako, enjoy na enjoy ako kasi nakikita ko yung mga lugar na hindi ko dapat makita. Tapos, sabi ko, ba, okay to, hitting two birds with one stone. Nag-enjoy na ako para ako namamasyal at the same time, Sumildado pa ako. O, oh, di. Sa madaling salita, tumagal ako doon sa trabaho ko na yon. Di. <laughs> ngayon, eh, ngayon sabi ko, ano kaya kung mag, mag part-time ako ng financial services? Kasi accounting nga ako, no? CPA ako, accounting ako, tapos wala naman akong experience sa financial services. Kaya sabi ko, ano kaya kung mag part-time ako ng financial services. tamang tama naman na mayroon din akong kaibigan na nagtrabaho sa Transamerica. So, ngayon, sabi niya, oh, gusto mo pala sa financial services? Sige, kumuha ka ng lisensya sa insurance kasi yon ang requirement eh, para makapasok ka sa financial services. O di, kumuha ako. Sa mandaling salita, nagka-license ako. O di, nag-join ako sa network niya. Kasi ni niya ako, di siyempre, doon ako sa network niya. Ngayon, di sabi niya, dalawang pwede mong gawin dito na business. So, ngayon sabi ko, alam mo, sa totoo lang, hilig ko, ang hilig ko lang talaga yung mag-ano, yung mag-aral, yung gusto ko lang malaman kung ano yung financial services talaga kasi wala akong experience sa financial services uh, kaya mas gusto ko yung mga training mag sa meeting kung ano-anong mga educational na activities yun ang gusto kong atinan so sa maraling salita hindi ako nang masyadong interested sa kumita ng pera doon ako nagkaroon ng interest sa education no, ngayon Nagkakataon din na mayroon silang isang ay ko kung eskwelahan yan yung uh, Heartland Institute of Financial Education na na-accredit nung Transamerica. Na ngayon pag kumuha ka ng license sa kanila, i-certify kanila as certified financial educator. Tapos mayroon pa silang isang ano na pwede kang magiging ano din ng as a college consultant. So kinuha ko yung dalawa. So nagkaroon ako ng certification sa sa pagtuturo at saka sa college consultant. Di ngayon, di siguro ayaw ko kung ayaw ko kung baka nagalit sa akin yung nag-recruit sa akin kasi wala siyang kinikita sa akin dahil hindi ako masyadong nag-produce. Kasi wow, wala ako masyadong interest sa paghahanap ng kliyente. Ang gusto ko lang talaga pag-aaral eh, yung knowledge. Kasi yun ang kahiligang ko eh, yung dagdag kaalaman. Di, eh, siyempre wala siyang magagawa kasi hindi naman niya ako empleyado eh. Oh, siya mismo nagsabi, dito sa Transamerica hindi tayo empleyado. Uh, ano tayo? Independent contractor tayo dito. Oh, di sabi ko, eh bakit siya magalit sa akin kung wala siyang kinikita sa akin? Eh ano naman eh. Uh, pero minsan pa minsan minsan naman nagpo-produce din ako. So ngayon, di ganun na nga ang nangyari ano. So sabi ko, ba, Maganda yata itong financial services. nag enjoy ako eh. Ngayon, basta't sabi ko, pag nag enjoy ka, para bali wala sa yung trabaho eh. O, oh, katulad nung driving. Enjoy na enjoy ako sa driving. Para hindi ako nagtatrabaho. Ganon din sa financial services dahil sa sa mga training na nakukuha ko. Kaya wala halos hindi ako nag-absent sa training, sa meeting, tapos mga convention, inaatinan ko lahat 'yon. Di ngayon, sabi ko ah uh, di sabi ko ano kaya kung ano kasi mas kung ikumpara ko yung yung pagmamahal ko sa trabaho ko sa driving at saka sa financial services gusto ko talaga yung driving kasi sa driving yung nga, ang dami mong makikitang lugar marami kang taong makikilala di sabi ko maganda talaga ang driving hindi ko pwedeng iwanan itong driving na ngayon, dito ngayon pumasok sa isipan ko ang pagbavlogging. Kasi sabi ko, maka, kasi may nagsabi sa akin na pag mayroon kang YouTube channel, pwede kang mag-vlog at babayaran ka raw ng YouTube kung mamone, ma-monetize yung channel mo. So sabi ko, tika muna, parang, parang naalala ko mayroon akong binuksan na ano sa YouTube account eh. Di, nung binuksan ko, tama nga, mayroon akong channel sa ano sa YouTube. 2013 ko binuksan. Sabi ko, wow, tama tama. Ang kailangan ko na lang dito, yung video na lang. Di sa madaling salita, nung sabi ko ang since nagda-drive ako, ah, siguro ang pinakamagandang gawin ko kung i ko yung mga dinadaanan ko kasi ang San Francisco, ano ito eh, yung tourist destination nito. So, malamang yung mga video ko, panoorin nila ito kasi malalaman nila yung mga lugar, nakikita nila yung mga lugar eh. So, sabi ko, okay. Nung, nung nandun ako sa downtown San Francisco, sa May Vanes, doon ako nakapag na, sige, mag ako. Kahit wala akong experience sa vlogging, bala na. Magkamali-mali man ako, ay, wala akong problema yan. <laughs> problema na nila yon Yung mga nanonood, sabi ko, o, di doon ako nag-start. Do so ngayon nagpakilala uh, nag uh, ano ako doon pina, pinaliwanag ko na first video to sa channel ko na kung halimbawa uh, gusto niyo akong tulungan kasi ang objective ko rito sa YouTube na mag-vlog para koy kumita dahil gusto kong tumulong sa gusto kong tumulong doon diyan sa atin sa Pilipinas. Gusto kong tumulong ang problema naman kung ang itutulong ko ay galing sa sweldo ko wala nang maiiwan sa akin, sabi ko. Kaya naisipan ko itong pag-YouTube. Di, yun ang muna kong uh, ano, na video. So, doon, sabi ko ba, maganda rin pala itong ano to. Kasi well, hindi rin pala mahirap gawin, sabi ko. Di, sa madaling salita, hang, yung ngayon, yun na yun ang ano ko, sabi ko, naku, tama tama, malapit na ako magre-retire. At least pag nag-retire ako, mayroon akong gagawin after retirement, yung vlogging. Yun ang nasa isip ko. Kaya yun. Kaya ngayon, na nag enjoy na ako sa pagbablogging, no? Kahit sabi ko, bahala na mali-mali kasi wala pa talaga akong idea kung paano ayusin yung mga videos. Dahil mayroon silang sinasabi ng thumbnail, yung edit, eh, hindi pa ako marunong doon. Sabi ko, ay, but antayin ko yan? Basta gawa ko ng gawa ng video, upload ako ng upload, para mayroon akong uh, maipakita sa mga viewers ko. Uh, later on ko na siguro ayusin yung mga videos ko pag marunong na talaga akong mag-edit mag at saka mag-gawa mag, uh, ng thumbnail. So, ngayon, yun ang ginagawa ko ngayon. Kaya, happy-happy ako. Ano? You know? Dahil, uh, sabi ko, wow. At least ngayon, 'di ba? Kasi naririnig ko na maraming maraming mga gumagawa ngayon sa atin ng nagba-vlog. E, ko pa nga eh yung mga vloggers daw sa atin ngayon eh kini ano na eh kini na raw ni President Marcos sa ano sa na magiging alternative sa mass media. Eh, kasi sa totoo din naman, talagang itong mga media na ito, talagang mga fake news ito. Kasi ang mamayari niyang mga yan, na puro mga globalista, yung mga oligarko, no? Na bayaran lahat. Yung mga, siyempre, yung mga nagtatrabaho dyan, wala rin magagawa. Hindi, rin, hindi mo rin masisisi. Mga empleyado lang yung nandyan din sa mga network na yan. Wala silang choice. Kasi kung hindi nila susundin yung utos ng mga amo nila, o, di ba wala din sila ng trabaho? Kaya, naintindihan ko rin sila kahit Nagbabalita sila ng mga fake news. Okay na lang din sa akin. Sabi ko pa, bahala kayo basta ako hindi ako maniniwala sa inyo. So ngayon, eh kasi, sorry na lang kasi malapit na yung oras uh, na pipick uping ko yung pasahiro ko. So dito na ako magwawakas na po napakahaba na pala nitong ano ko. <laughs> Aywa ko kung okay ito tatanggapin kaya ito ng uh, YouTube na almost magwa 1 hour na pala akong nagsasalita. Okay, dito na lang, ano? Maraming salamat sa inyong pakikinig. At saka sana ay magiging um, masaya ang mga Pilipino ngayon na si President Marcos na ang ating presidente. Kaya hayaan nyo, magagawa ako dyan ng isa pang video na ala Arthur style, I'll return. Okay, so dito na lang. Maraming salamat. At uh, God bless. Bye-bye.